Hello guys, at ngayon magluluto tayo ng alimasag. So, ito yung recipe ko ng alimasag. I-steam lang natin siya with a bit of water. So, ang ingredients natin, syempre, alimasag. 1 kilo of alimasag. And then, yung ito, pineapple to, yung pinakagitna ng pineapple. Dahil hindi naman yung kinakain, ilagay natin dito sa ibabaw para medyo manamis-namis ang ating alimasag. Okay. And then, konting luya. Lagyan natin siya ng konting luya para mawala ang lansa ng ating alimasag. Ngayon, maglagay tayo ng kaunting tubig. Kaunti lang, kalahating tasa ng tubig. At ito, asin. Wala na tayong ibang ingredients. So, yan lang. Ang pinaka-ingredients lang natin, alimasag, itong pineapple stalk, yung gitna ng pineapple, luya at asin. Ngayon, takpan na natin ang ating alimasag at hintayin na, at ilagay natin siya syempre sa apoy. Okay, so sa pinakamahina lang at hintayin natin siyang maluto. Just make sure not to overcook para hindi maging matigas ang laman ng ating alimasag. So guys, gawa tayo ng sausawan ng ating alimasag. So meron tayo ditong kamatis at sibuyas, grape seaweeds, and ang ating suka na merong paminta, asukal, at konting asin. Ilagay na natin ang ating grape seaweed, ang ating kamatis, ilagay na natin, at sibuyas. Make sure na yung sibuyas natin medyo manipis ang pagkakahiwa kasi para hindi siya masyado basta manipis ang pagkakahiwa. So, i-mix-mix natin siya. Okay. Pag na-mix natin siya, ilalagay na natin ang ating ginawang suka. Ito yung ating suka na merong paminta, asukal, at kaunting asin. So, depende sa inyo kung paano nyo titimplahin ito. So, ngayon, pwede na natin siyang ilagay. Huwag masyadong madami. Sakto lang. Kung may sobrang suka, pwede itabi para pang sausawan sa ating alimasag. So, pwede na yan. At i-mix-mix natin or i-toss. Wala kasi akong malaking para i-toss siya. Ensaladang seaweed. Ilagay muna natin to sa ref habang hinihintay natin maluto ang ating alimasag. Guys, medyo kumukulo na. Malapit na maluto ang ating alimasag. Huwag natin tatanggalin ang takip para hindi lumabas ang init. So, another 2 minutes and it's ready. So guys, so ready na ata. Let's check after 2 minutes. Wow! So, it's ready guys. Let's eat!